Nilunod ang bigas ng gulod. Sugda na ito gluto mga kaberks. Hilir na pinakadabi. Nilunod ang bigas ng gulod. Lumisog na. Lumiham. Lumisog na. Yo mga kaberks, tirada to karon kay bagyo-bagyo ang panahon. Wala mi nadayon og panguhag kukak mga kaberks kay bagyo delikado kay reduce bukid. So kanina lang sa ta kaberks. Chicken feet. Mga ano sa niya itong tirada karon? Spicy chicken feet ni siya mga kaberks. Mabawas katog na kaberks ba? So, Tao na. am na. Ang bulit. Wala yan, no? Spike na. Wala yan, no? Biyong? Wala lagi? Wala yung kaberks tayo. Kumusta mo na sa inyo kaberks? Mabayuan na sa inyong dapit? Dala mo ako? No kayo? Yung salida ang panahon. Ito kailangan. Yan, bagyo, Justin. Oh. Hello. Kaon kaberks. Hello. Wayhan. Dali, ang dapit ako. Kilawan na ito na yung kampuan ng kaberks sa pagpa. Kami menulasan ko. Bili ah. Pembawas ubu ba? Teman. Oh. Hal. Baik, baik dong kalau dalam. Katol kas pa. Wayhan sa baba kaberks pero katol mas ulo. Masih ba? Hal ko tungguan ha? Tayo. Bau gas dengan sudah kaberks. Wah. Gedehan. Last bite kaberks.
Abo. Bawgas ka ba sir?